So ayan guys, unboxing tayo ng sobrang init, ang init. Unboxing tayo ngayon ng vape. Vape natin, this is the Tinker 2. Shoutout sa puting Usok 743. Ayan siya, puting Usok 7743. Ako ito nabili sa kanila. Actually, nyo ito binili. Bigay ito ng mamahal ko. Oh my god. Tapos, syempre, atomizer natin yan ni Zeus. Atomizer natin, Zeus yung atomizer natin. Para ma-check yung original, syempre may hologram eh. So, ayan yung hologram na guys. So, kita nyo naman, change color siya. Yung isa, may hologram din. Ayan. Hologram din siya. So, meron akong 2 watt na charger. Siyempre, yung juice natin. Yung juice natin. Cloud Basher Blueberry Cheesecake. Actually, natry ko na siya dito sa sakong vape. Sarap din. Pero syempre, tatry natin sa Tinker. So, unbox ko na. So, ganyan siya. Oh! Box pa lang, panalo na oh. Box pa lang yan, panalo na. Oh shit. Look at that. Ooh. Heavenly. Kala mo baril eh. Ang galing ko na siya. Ayan siya guys. Bigat. Kasi nilagay ko na yung battery sa loob, kaya mabigat talaga. Hindi talaga unboxing to eh. Kumbaga pinakita ko lang. Pero nilagay ko na talaga yung battery sa loob. Ayan siya. Meron siya dito yung snake. So ang ganda ng grip. So syempre next yan, hindi yan gagana kung walang. Syempre automizer natin Zeus. Zeus. So ayan siya guys ha. Actually bukas na talaga siya eh. Pinanawa lang para sa video na to. Ayun, that Zeus. Ganda, kulay pula. Ayan siya. Red. So ngayon, yung loob ng Zeus, may mga alam ko may mga ano to eh. Meron pang mga dito tawag mo doon. Mga tools. Siyang buksan. Ayan, meron nga siya guys. Basta, ito yung laman niya, tools. Meron siya. Ayan, meron siyang mga ano, spare. Pag sakasakaling masira, may reserve pa tayo. Ayan. May tools na rin. May tip. So, balik na natin siya guys. Sobrang init. Balik ko na siya. So ngayon, kakabit na natin. So ganyan siya kaganda. Saktong-sakto yung kulay niya, no? Ganda. Saktong-sakto yung kulay niya guys. So that's the ano, yun yung pinaka ano. So on natin siya. So ayan, yun yung on niya. Which is nakikita nyo may day, may oras, yung watch tapos yung battery. At ganun, parang yung dilaw yung isa green. So ready to use ko na siya guys. Nalagyan ko na rin siya ng juice, kaya wala na tayong problema. Ayan, Wismec 60 watts. So saray natin siya. Narinig nyo ba yan? Ayan, narinig nyo yan? Yun, so shoutout sa puting Usok, talagang mga legit talaga yung mga ano nila. Legit bro, legit. Legit na legit. Puting Usok. Puting Usok. Baka naman. So, sticker talaga to, nilagay ko lang dun sa Pico Mini ko. Pico stick na mini. Old school talaga to eh. So, nilagay ko siya para naman talagang
Guys, visit kayo sa Puting Usok, doon malapit sa may likod ng New Star. Ang ganda ng place sila doon. As in talaga, may PS4, mamimili na, sobrang astig. So, thank you. So, yun. That's end of this video. Kaya, what's up?